dito sa Shopee app. Go to Shopee app, then punta dito sa deals near me. The deals near me, click lang yan. Then, swipe up para makita yung mga deals ng piso. Yan. Shopee 1 peso deals. Yan. Iba-ibang time. May 9 a.m., 12 noon, 15 o'clock or 3 p.m., 6 p.m. So, dito yung ongoing nila for 9 a.m. is yung 20 pesos na Puregold Shopee. Pero mabibili mo lang ng 1 peso. So, kailangan meron laman ng Shopee Pay mo. So, click lang to para bumili ka. Then, buy now. Yan, dito sa redeem locations. Makikita mo kung ano yung mga locations ng Puregold na malapit sa iyo. So, click mo lang yan. So, for example, kung taga-Imus ka, pwede mo i-click ang Imus. Search mo. Yan. So, dito sa case ko, malapit Puregold, buhayan na tubig. So, pwede dyan. Or pwede rin Bacoor. Malapit-lapit din. So, pwede rin dito sa Molino Town Center. Or dito sa Puregold, Molino Road, or Molino Bacoor. Yan. So, tatlo pwedeng option for Puregold ng Bacoor. So, baka lang. So, buy now. So, pag dinagdagan mong quantity niyan, madalas sinubukan ko na yun, hindi siya nagpo-push through. So, paisa-isa lang talaga. Confirm. So, ayan, meron ako, you have reached the maximum purchase limit kasi kaka-purchase ko lang nito nakaraan. May time na matutsempo mo siya, sunod-sunod ka makabili, may time naman na hindi. So, pwede try ka lang din every deals hanggang sa maka-avail ka. Then, paano mo makikita yung mga vouchers mo na na-purchase from Puregold? So, punta ka lang sa homepage ng Shopee. So, dito sa Me account, dito sa Me, click mo yung Me. My Vouchers. Punta ka sa offline. So, dyan mo makikita yung mga na-avail mo, Puregold, Shopee Pay, Vouchers. Ang ginamit mong pambili is yung Shopee Pay. So, ituturo ko later kung paano top up sa Shopee Pay. So, yan. Meron ako dito 30 pesos. Meron din ako in-avail na potato corner. 29 pesos yung small, pero piso ko lang siya nabili yung voucher. Yan. Karamihan na na-avail ko lagi 20 pesos na Puregold Shopee Pay. Yan. So, 1 month ang validity ng each vouchers. So, nasa sayo kung i-avail mo kaagad o hindi. Next. Paano mag-top up ng Shopee Pay? So, click ka dito sa Me ulit. Then, pagdating mo dito sa Me account, dito sa Shopee Pay, bago ito kasi updated app na to ng Shopee. So, bago na yung version nila for top upping ng Shopee Pay. So, hindi na siya yung pag scroll down mo, makikita mo doon yung top ng Shopee Pay. So, nandito na siya sa My Wallet. So, click mo lang yung Shopee Pay.
click top up. Then, yan. So, kung wala dyan yung choice mo na amount, dito, pag wala dito yung choice ng amount na gusto mo i-top up, for example, 100, i-enter mo dito yung amount sa ibaba. So, sample, 100 pesos. So, check. Then, pili ka dito sa baba, pili ka kung ano yung saan ka magta-top up. So, pwedeng sa 7-Eleven, pwede rin through GCash. So, dito, naka-under sa payment center yung 7-Eleven Click You, pwede din bayad center, ayan, may GCash din. Kung may laman naman yung GCash mo, di why not? Yan ang gamit yung pang top up. Pero kung ginamit ko kasi is yung 7-Eleven Click You. So, na-try ko na po yan. So, pakikita ko lang sa inyo kung paano mag-top up. So, confirm. Nakaklik na yung 7-Eleven ko. Confirm. Then, pay now. May lalabas dyan na barcode. So, dito muna, enter mo muna yung email address mo kung saan mo gusto na isend sa'yo yung confirmation na pumasok na yung tinap up mo sa Shopee Pay. So, click pay. Pwede mo rin baguhin yung email address po na yan. So, ito yung isa-save mo yung barcode. Kasi, pwede ka nang dumirect sa cashier ng 7-Eleven kahit hindi na doon sa machine nila ng Click You, sa cashier na mismo, i-scan nila yung barcode na yan. Itong barcode nito. Then, magbabayad ka na lang ng 100 pesos. So, ganun lang po mag-top up sa Shopee Pay. So, yan. Pag naging successful na ang pagta-top up mo ng Shopee Pay, makikita mo doon sa account mo na may balance ka na. Ayan, kagaya niyan. Shopee Pay ko is 59 pesos. Pero tinap up ko dyan is 100. Naging 59 na lang kasi nag-avail na ako ng mga Puregold vouchers. So, yan ang gagamitin mong pambayad pag mag-avail ka ng vouchers dun sa deals near me. So, yan. Sa home section again, deals near me. So, isa pa palang reminder, if nakapag-avail ka na sa 9 AM and then sa 12, pwede ka pa rin mag-avail doon. If wala namang nakalagay na nag-exceed ka na sa limit, pwede ka mag-set ng reminder. So, click mo lang yung remind me. Yan, ako naka-remind na siya. Kaya nakalagay na dyan cancel reminder na kasi naklik ko na yung remind me. So, for example, itong potato corner, itong 29 pesos. So, gusto ko siyang i-avail ng 12. So, remind me, pag click mo yan, nakalagay, reminder will be sent 3 minutes before start of sale. So, before 12 o'clock, mag-remind si Shopee sa'yo na meron kang deals near me for potato corner. So, yun lang po. Tapos makatipid sa Puregold. Pambili ng mga pang-grocery kahit magkano lang. So, yun lang po. Thank you.